Isang araw naman mga boss. Muli naman po tayo mag-install ng 1 unit TCL 1.5 sa may BFOMS Quezon City. Samahan nyo kami. Tara, ang aming driver ay si Boss Richard. Alam mo, sob na. Katawa-tawa lang si Boss Richard. Hoy mo na, Boss Richard. Yun. Yung partner nasa likod. Tara, samahan nyo ako. So yan mga boss, tapos na ulit tayo mag-install ng 1 unit TCL 1.5 sa BFOMS Don Antonio, Commonwealth, Quezon City. Maraming salamat sa mga nanonood. Patuloy lang po sa pagsuporta. Maging updated po sa mga bago palabas na video patungkol sa mga pag-install ng air conditioning, repair, tsaka pag-cleaning. Salamat. God bless.